Dami pinagpintas na babae dyan, papananda di balay di barok. Naglukot yan ako, dan sa man ti palpalimod na. May nagpintas na yung masikog mo. Kasla masikog mo, nagdakot ti buksi na. Iguri ka kasla masikog mo. Naglukot anak ko, nanta sumangkulan ni pato mo, tao ma. NANI?! Huh? Oh yeah! Nagluko ata nga anak ko, raya man ni bakit na. Ala, umit tao to eh. Anong gawin? Ay, Miriam, lumalas ka man anak ko. Panay? Damat ti ibaga. Damat. Tuko ka pala ito ti ibaga. Tuko ka ah. Dapat di nakita na kasi daw masikog na sa balay ng babae. Sino nga natajin ay? Saka mo ah, nagluko maka nga buibag ka. Dahil nanta sumangkot lang. Hindi talaga balay nay? Nadiyos mo Wow, na? nakita. Kasi lang masikog mo yung babae. Pagkamalog kita ay, masinating babae. Hindi ka anak ko. Ka, ano nga ba? Nipidyan nga rin kayo na ay, ayun ang tayo. Ano ba? Kaya nga gabasa pero ka sumangkot dito. Kasi makamunga ba? Bakit nga na? Di ko mo to di balay ata no anya ti ko na no katagurasong nata sa kumang bagbata niya na. Maditi ka tangan aramidin na. Singarin na itapang hunak di balay. Yoy. Bisit ng tanga lalaki ah. Kasi dugutugot eh, babae dito balay eh. May tao dito eh. Lapanan na kasi yung tao. Homemade. Sino pa? Yung mabrami tayo? Isi kami kayang bakit? Bakit? Siyak ato eh. Sika? Ang Hoy. tasawa ka kasta. Patay? Ano di tsurain na ang tasawa ka kasta? Kasta ka sa itsura na? Tasawa ka kasta? Ano yung ba't pagamag na kanya? Aman tinanganigmot na nga maritisin. Dati yung baka dala kwa, dati yung may tinga babae ng kamasikog. Kaya naman din eh. Kaya tinay. Oo, ang baga ni nanay. Dati nakita na nga babae, nga umay dito. Siyempre si Kalang Ayay. Sino ko ma? Kisya lang may muligit tayo umit sa balay. Sino kang garod? Siya ni... Lakay mo. Lakay mo, dati sa itsurain. Ngay. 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 Kitang? Kapag yun namobrang kami ka sa itsurang. Aman. Trip ko lang, net. Ano ka, babae ka lalaki? Eh, babae lalaki, bakla. Lalaki ak. Kapag karata ka sa susuot mo, Patas ko lang. impadas ko lang. Kahit ka lang ako Kahit ka lang nalukkuin mo talaga. Iatin namin lang. Day. Bakit ka ba ka sa tipinagto ka? Ang tinisting ko lang na sinabi yung pindas kanya ta. Mamatay tsurang kasla kalat, itsura nga kwa. Sunggo. Sunggo? Mm. Nagagawa pa may sunggo Sige man, kurang lang inan kwa. Palas mo, kitang sunggukan.